Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Ito nagluto tayo ng buridibod. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, kain kakabsat. Siyempre, higop tayo. Manamis-namis to. Ina po, Diyos ko po, Roday. Haki, Masin George. Pogi, Masin George. Unang subo para sa inyo, kakabsat. Sarap. Sabaw-sabaw. Ay na, makapabang at umigop sa sabaw. Thank you Lord sa blessings, napakasarap. Power food. Kamuti. Sarap oh.